Marami sa mga tao ang nalilito. Ang katauhan ni Jesus ay di mapagtanto. Sino nga ba si Jesucristo? Siya ba ay Diyos, anak ng Diyos, o isang sugo ng Diyos? May iba't ibang paniniwala, ngunit ano nga ba ang tama? Tayo na at kilalanin siya. Ang pangalan niya ay Jesus. Ipinanganak ng walang ama. Ipinagbuntis ng Birhen na ang pangalan ay Maria. Nabuo sa sinapupunan ng 9 na buwan. Himalang pinagkaloob ng Diyos na may lalang. Nang malaman ito ng lipunan, si Maria ay kinutya at pinagtawanan. Ngunit ang sanggol na si Jesus ay nagsalita. Ako ay sugo ng Diyos, kanyang unang himala. Pagtatanggol sa inang tinitingnan ng masama. At nang siya ay lumaki at nagkaisip, siya ay nagsagawa ng mga himala. Siya ay nagbuhay ng patay, nagbalik ng mga paningin, at lahat ng may sakit ay kanyang pinagaling. Ngunit sa kabila ng kanyang mga himala, ito ang kanyang winika. Ako sa aking sarili ay walang magagawa. Lahat ay kaloob ng Diyos na may likha. At nang sabihan siya, "O magaling na guro," sabay sagot niya, "Walang ibang magaling kundi ang Diyos, at sa langit sabay turo." At sinabi rin niya, "O angkan ni Israel, ang Diyos natin ay iisa, at mahalin siya ng buong puso." Kaya naman ang kanyang mga disipulo ay itinuturing siyang guro. Munti ko na palang makalimutan. Nang sabihin ni Jesus habang nakatingala sa kalangitan, "Ito ang buhay na walang hanggan, ang makilala kanila nag-iisang Diyos, at ang sinugo mo na si Jesus." May tanong lang ako, sana wag kagalitan. Sa simbahan ba, ito ay tinuturo? O may dagdag para magmukhang Diyos si Jesus at hindi isang sugo? Nagulat ka ba? Hindi mo ba ito nabasa sa Biblia? Ang paulit-ulit sa pagbigkas ni Jesus na ang Diyos ay iisa. Ngunit kailanman ay hindi niya sinabi na ang Diyos ay siya. Nakakalungkot isipin na binago ng mga tao ang mensaheng mahalin ang Diyos at pinalitan ng mga katagang sabahin si Jesus. Sabi ni Jesus, "Panginoon ko." Sabi ng mga tao, "Jesucristo." Sabi ni Jesus, "Patawarin mo ako." Sabi ng mga tao, "Jesus, ako'y tinubos mo." Ito ang paniniwala ng mga tao na bumali sa katuruan ni Jesucristo. Sinunod ang mga ninuno na may paniniwalang pagano. Alam mo ba sa bawat pagtawag mo kay Jesucristo, puot ng Diyos ang iyong natatamo? Pinadala si Jesus para ituro ang kaisahan ng Diyos. Ngunit ang mga tao ay gumawa ng sariling Diyos. Hindi pa dyan nagtatapos. Ginawan pa ng ribulto si Jesus. May nakasabit, may nakaupo. Meron ding nakahiga at nakatayo. Inukit ng mga kamay mula sa kahoy at bato. Pero sa isip ko may gumugulo. Nakapagtataka. Kilala ba talaga nila o sadyang gawa-gawa? Sapagkat lahat ng aking nakikita, ribulto ni Jesus na may iba't ibang mukha. Nang minsan nagtanong ako sa aking kaibigan na Katoliko, "Bakit si Jesus ang iyong sinasamba?" Sagot niya, "Dahil nabuo siya ng walang ama." Sabi ko, "Paano naman si Adan? Pareho siyang walang ama't ina. Diyos din ba siya?" Ito ang sagot niya, "Maniwala ka na lang. Wala namang mawawala." Sabi ko, "Anong wala?" Ang pinakamabigat na kasalanan ay ang pagsamba sa Diyos-Diyosan. Ang dahilan kung bakit mananatili sa impyernong walang kamatayan. Marahil ngayon alam mo na kung ano ba talaga siya. Ititigil mo na ba ang maling paniniwala at ibabaling ang buong pagsamba sa Diyos na sayo ay lumikha? O baka naman kulang pa? Baka gusto mo pa ng ibang pruweba? Sige na nga, pagbibigyan pa kita. Subukan buksan ang Quran, Kabanata 11. Doon, lahat iyong malalaman. Mga bagay na walang kasinungalingan. Huwag mo sanang isipin na ikaw ay pinipilit. Nais ko lang iyong makamit ang walang hanggang kasiyahan at hindi ang walang hanggang kaparusahan. Pero ito ang itatak sa isipan. Ang katotohanan ay malinaw pa sa buwan. At kung ano man ang iyong mapagpasyahan, isa sa dalawa ang iyong makakamtan. Ginhawa o kaparusahan.
Huwag ka sanang magalit sa akin at huwag mo akong kamhian. Hindi ko naman hangad na ikaw ay saktan. Pero sabihin mo sa akin pakiusap lang, malibang ipahayag ang katotohanan. Bago mo sagutin ang tanong ko na yan, pakinggan mo muna ang sabi ni Allah sa Quran tungkol sa sinabi ni Jesus. Katotohanan ng Allah ay aking Panginoon at iyong Panginoon. Kaya sambahin siya. Ito ang tuwid na landas. Alam ko nagtataka ka sa pangalan na Allah. Ito ay salitang Arabiya nang ibig sabihin ay Diyos na may likha. Ila naman sa Hebreo at Alaha sa Aramiko na siyang lingwahe ni Jesucristo. Dinggin sana ang aking kahilingan. Ikaw sana ay gabayan ng Diyos na may likha patungo sa tamang paniniwala.